Hey! It's me, Yana, and welcome back to my YouTube channel. Say hi, guys! Hi, guys! For today's vlog, ang gagawin natin is dishwashing liquid soap. Paghugas ng mga plato, ng mga baso, ng mga kutsara. Yun, ito ang gagawin natin ngayon. Guys, itong soap na to, pwede itong pang negosyo. Kung gusto nyong malaman kung paano namin ito nagawa, just keep on watching. So, unang lalagay natin is itong gel surfactant. Basta yun, yung surfactant. Parang gel siya. Ilalagay natin siya, guys. Ito yung unang ilalagay natin. Guys, kuha lang tayo ng timba na paglalagyan ng mga kailangan. Una po, ito. So guys, ito po yung una. Lagay lang natin. After nyan guys, yung lalagay natin yung thickener. So guys, lalagay natin yung thickener. Ito yung itsura niya. Pasyang asin. Sodium chloride yung tawag dito. Gusto lang daw muna. Half muna ilalagay natin. Tapos, haluin na natin siya guys. Haluin natin mabuti hanggang maging creamy yung texture niya. Yan guys, haluin natin hanggang maging ganito ang texture niya. Kapal na siya. After nyan guys, maglalagay tayo ng 1 liter of water. Lalagay tayo ng 1 liter of water. Tapos, haluin lang natin ulit. Mag-a-add lang tayo ng water hanggang ma-achieve natin yung 13 liters. So guys, ang ina-achieve natin na liters ng tubig is 13 liters to 15 liters. Haluin lang natin siya. Hanggang maging creamy ulit. Hanggang maging creamy ulit yung texture. Natin yung pangalawang litro ng tubig. Yeah. Mix again. Tapos, i-mix lang natin ulit. Ayan guys, nagiging ganyan ulit yung texture niya. Pangatlong litro ng tubig. So, yan na ulit yung texture niya, guys. Ganyan ulit, guys. So, guys, lagay natin yung pang-4 na litro. Tapos, haluin ulit siya. Pang-5 litro ng tubig. Habang hinahalo siya guys, kumakapal yung texture niya. Kaya dinadagdagan ng water. So guys, 13 to 15 liters ang ina-achieve natin. 5 liters na to. 5 liters na to guys.
Pang-anim na litro. So guys, ito ang susunod nating ilalagay. Foam booster, tsaka Degreaser. degreaser. Makita. Basta yan. Foam booster at degreaser. Degreaser. Pantanggal ng sebo. Tapos, haluin ulit natin. Haluin natin ng mabuti, guys. Maglagay natin yung pang 7 na liter. Haluin natin mabuti. Guys, yung ginagamit pala namin na water is purified water para malinis siya. Para quality, yung magagawa nating dishwashing liquid soap. Lalagay tayo ng coloring. Maglalagay rin tayo ng lemon scent. So guys, lalagay rin tayo ng preservative, anti-bac, at neutralizer. Yan yung coloring. Itong lemon scent. Tapos lalagay natin yung lemon scent. Ang bango. Neutralizer. Lagyan rin natin yung neutralizer, anti-bac, tapos yung preservative. Tapos haluin natin ng mabuti. Haluin lang natin siya ng mabuti, guys. Wow, yellow. It's yellow. So guys, gumamit kami ng rod para madaling haluin. So guys, kasama namin si Daddy na tumutulong sa amin. Lagay ng tubig. So guys, after neto, lalagay na natin yung remaining 5 liters ng water. 12 na lang po natin. 12 na lang yung ilalagay natin, guys. 12 liters. Para makapal yung consistency niya. Lagyan mo na. Pang 9 na to, guys. 7 na lang. Then, haluin ng mabuti. Eleven. And last, 12. 12 liters of water. Haluin lang natin ng mabuti, guys. Dahan-dahan lang.
So guys, ilalagay natin yung remaining thickener. Yung half. Tapos haluin ulit natin siya ng mabuti. So guys, after mahalo ng mabuti, mag-wait lang tayo ng 24 hours para ma-cure yung mixture natin. Mag-wait po tayo ng 24 hours. Haluin lang namin ito ng mabuti and babalik kami. Halo. So guys, haluin lang natin siya ng mabuti. Sabi ni Daddy, ng mabuti. Ng mabuti. 24 hours na ako nagkakano dito. Hi guys! So, nahalo na namin ng mabuti yung mixture. So, babalik kami after 24 hours. Bye-bye! Hello guys! We're back after 24 hours. Sorry, baka naririnig yung ulan dito sa video kasi malakas ng ulan ngayon dito sa Baguio. Ngayon, ito na yung itsura ng dishwashing liquid na ginawa natin. Pakita ko sa inyo. Ayan na siya guys! Ito na yung itsura ng ginawa natin kahapon. Nag-cure na siya guys. So guys, nag-cure na yung mixture niya. Ganyan. Ayan po. Ganito na yung itsura niya guys. Guys, ang gagawin naman natin ngayon, ang next na gagawin natin, ililipat natin siya sa plastic bottles. Distribute natin ng kung anong gusto nyong amount. 500 ml, 1,000 ml, 1 liter, ganun. So yun guys, ililipat na natin siya sa bottles, plastic bottles, or whatever you want. So ilipat natin siya sa paglagyanan na gusto nyo. Let's start! Strain natin kasi baka may May tatlo na tayong nagawa dito. Guys, ito na lang itong nagawa namin. May ano na kayo. 14! May 14 na kami na 500 ml. So guys, nakagawa kami ng 27 500 ml na bottles. Ayan po guys. Tapos may natira pa guys dito. May natira pa. Marami pang natira guys sa timba. Video na ito. I hope you like this video. Subscribe to my channel and hit the notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos. Yun lang. Thank you. Bye-bye!